Oh, yan guys, challenge natin siya po Noli, yung upo tayo, ha? So para makita ng mga ating mga viewers niya at subscriber natin dyan, yung mga nanonood kay Apo Noli, especially yung mga mag-anak, asawa, mga anak niya, yan, mga tropa niya dyan. Yung mga kapatid ko sa likod, nanonood ka. Oh, mga kapatid mo, nanonood dyan. So, titry natin ng mga makakisi ka ba? Yung upo tayo na ikaw mag-isa. Okay, so gagamitin pa mo. Sige ba? Okay, layo ko dyan. Okay. Po, tayo. Ha? Okay, very good. 1. Okay, 2. 20 ang tansya. 20 natin charge. 20 ha. 3. Makalala mo. 4. Okay, 5. O, tayo. 6. And 7. And 8. And 9. O, 10. Tayo. Tayo mo na. Tayo na. Nakasampo na ba? O, ilamig ang kamay mo. Isampu ka na ha. Okay, hinga malalim. Okay, step body ka. Ayan, balancing. Ayan. So again, 10 ulit tayo guys. Okay, bala, 10. Okay, 11. Tayo mo ito, tayo. 12, yan, very good yan. Sige, po. 13. 14. 15. 16. 17. Tayo. 18. Tayo. 18. Tayo. Very good. 19. Sige. Dala pa. 19. Last one. 20. Tayo. Tayo. Ayan guys. Nakapin po natin ang challenge po natin. Nakapasa po si Apo Noli. And this is great improvement before bedridden and now. So nakakaupo tayo na po siya. So konting practice na lang. And then, sina-challenge ko siyang muli na tumayo ng matagal. So, my program is improve his balancing and standing. Para yung mga muscle niya, masanay na nakatayo. Diba? Hindi nakahiga. Kasi ito, siya, bab. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Patas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Duro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kamay taas, kamay! Alakpak! Thank you, Lord! Yan! Thank you, Lord! Siyempre! Matapos din, no? Oo, okay. Ano naman, ha? Matapos din. So, nakaupo tayo, ha? Tapos 20. Nakuha pang mag-warm up ng gano'n, ha? Tibay na Apo Noli. Ayan, panoorin nyo to guys, ha? Itong great improvement ni Apo Noli. Kita nyo naman. 2 months and how many days? 2 months and... Kaya itong konti ko. 2 months and 23 days. Ayan. So, marami isang 3 months. So, 7 araw na lang, 3 months ka na. So, dapat sa 4 months mo yan, medyo ganun ka naman. Po. Diba? Hop! Huli ka pa! Hali, ketang ka, ipatya ketang lukan. Bang, so, una mong matcha-matcha na eh. Di kaya mo yung banyan, di kaya mo na. Kaya naman na eh. Oh, sige ba? Sige, tingnan natin. Hindi, wag ko muna kasi naka-video tayo. So, 120 na. So, 10 minutes pa yung tayo mo. Kailan matagal, ha? Yan guys, kita po natin na inikot-ikotan ko lang si Apo Noli. So, I train him how to stand long. Bakit? Para ma-develop yung mga muscle niya dito sa lower limb o lower extremities. Mga hita niya, sa tuhod niya, binti niya. Para naman ma-develop. Kasi pag pinatayo mo to, pag pinalakad mo to, madali nang lumakad. Diba? O yan o, kita mo naman, iba yun. So, pwede na mag-security guard to. Yan. So, this is the great improvement before bedridden. So, advice ko rin yung mga bagong pasyente natin dyan, kung mainip ba ba? Kasi si Apo Noli, magti 3 months na. Kaya kayo bago pa lang, huwag kayo mainip. Diba? Kasi lahat yan napagdaanan niya Apo Noli. Yes. Yan.
Dati dito makatayo. Dati pag ito umupo, gumagano ganun pa yan. Di ba? Ngayon, hindi na. Kita mo naman, Ano ka, Lodi? Lodi! Ano na family ito, Video namin, video namin, video kami, naka-live kami, ano ka, Bob? Tignan mo, naka-live kami. Alin pa kami dito, panoorin mamaya, pasok sa'yo, Ayan, Ano ito, wala kami witness, Kami naman lang, Bob! Bob, Buk! Ano? Tak. Bob! One! Bob, one! Pitong bayan. So, ano itong bayan? Bob, tumbok! 1, 2, kabila! 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tula ka Ayo. sa kayo. Kakalang Woo! kayo. Tuta pa kayo yun. Bob! Tas ka ba? Pak! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tiyan mo. Gamitin pa. Galing na. Yung sinasabi ko sa'yo guys, abangan niyo yung paglalakad ni Lawin ng San Jose. Bob, ano mo ayusin mo? 5 minutes pa. Huwag mo. Challenge yan balansin mo, wala nang balansin. Yan. Ito matibay yung tayo nito Abangan niyo to. Before bedridden. For almost 2 months and 23 days na po ang ating therapy dito. Yan. Araw-araw po yan. Nakita yung epekto ng araw-araw natin. Kinikling. Dapat to 6 months. Diba? Katumbos ng 6 months. So araw-araw 2 months and 20 days. Yan. So lahat ng mapapan dito. So depende po yan sa programa. Binibigyan na mo daw ng mga effect. Pag bedridden, dapat talaga yan. Very... Pero hindi yan, malapit na. You know? Ito kakakawin din. Jera mo. Hello, friend. Manak mo, batiin mo. Ivy. Ayan, tumalikod na. Ayun, doon ka. Ivy. Ivy. Malapit na Jaya. Bob! Hawak ito, Bob. 1. Ode! Tignan mo. Kending. Kending. Wala talaga si Ruby. Kending. Bayaan mo na ra. Giling, 1, 2, 3. Giling. Yan, giling. Yan, ito po sa kailangan din po na ng mga stock price natin to sa umaga o hapon, magiling po tayo para ng ating balakang ay mambot, diba na? Bob, ano mo? Ano yung matigas pa? Matigas pa ng balakang na ito. Ang ating tinuan itong magiling-giling diba no? Ayan Yan guys, so happy kami ngayon kasi nakita ko naman yung ganyan. And then after this guys, siyempre after natin ng program ng kanyang upo at ng kanyang standing, we will make a massage therapy, no? Sa upper limb and back, and then the lower limb. So after that, kukulitin po natin siya punuli para mas lalong ma-develop yung paggalaw ng kanyang kaliwang paa. Diba? Yan po ang program ng Modern Mangkepeng para makita niyo naman na bakit siya nakatayo. Diba? Yan, bakit magic? Hindi yung magic yan. Diba? Sa tulong at awat gabay ng Diyos at sa aming pagsisikap. At siyempre, love and care of the family. Shout out, Lodi Garcia! Shout out! Ayan, shout out nga pala sa atin dyan, Sister Lodi Garcia. Ayan, mabait po yan. Shout out to you and thankful sa iyong kabaitan. Ayan. Siyempre, shout out kaya po Sally. Shout out Ivy. Ayan, sa iyong anak. Ang anak niya? Jaya. Anak niya, JR. Kapatid niya yun. Jaya ako. Bunso. Yung anak mo, shout out JR sa Dubai. Shout out sa'yo, JR, Dubai. Ingat ka dyan. God bless you guys. Guy. Pero man gusto manugang ko. Shout out also sa asawa ni Ivy, si Roman Bosto. Bustos ba? Busto. Gusto. Bosto. At saka si, yung anak, pananak. Jaire. Si Jaire. Yan. Nick, Peña Gusto. Yan. Siyempre sa lahat ng mga pinaklan dyan, shout out. Yan. Hello, Jaire. Yan. Hello, Jaya. Sa mga taga-Kandating, yan, si Kuya Jun, yan, chief ng barangay dyan, Kandating, shout out sa'yo and to your family, siyempre, yan.
At syempre, kay Apo Nene dyan, sa aking tita dyan sa dating shoutout. Apo Nene, yan. Salak, Kagyat. Salak, Gutierrez, Kagyat, yan. At syempre, kay Tarsaldi dyan, Salak, yan, shoutout. At syempre sa ating mga side man ko, Yumul, sa Bicol, yan, shoutout. Yan. Ba, gusto mo bumatin? May batin ka ba? Hello, ay wala na. Mabarkada mo? Hindi binabati mabarkada mo. Mas na nanonood TV ko sa parda. O, baka mamay, gubaling to. Gubaling ka na. Panunurin to. Magkagaling ko, ay makikita nila. Ito nila to. Ayan guys, so, alauna, na. Alauna, benching ko na. So, 5 minutes na lang. Naka 30 minutes na po na pagtayo si Kuya Noli. No? Di na nangyari, okay na? Sanay ka na? Nakakita mo tayo, oh. Straight body guys. Dati, pag tumuluto, nakaganyan tulo na ito. Araw-araw nakaganon ako. Asay. Oo. Wala ko naman. Buswell na ako pag araw-araw nakaganon ako. Kaya ito si Mang Keping ito, tumitibay, balik ko si Mang Keping. Ang mayroon, pag wala si Mang Keping eh. Hindi ka na makabalansi. Oo. Pag nakahiga ako, itatayo ako. Walang bakansi. Walang bakansi. Walang balansi, no? Walang bakansi. Oo. Pero pagka si Mang Keping, balansi, no? Si timing, no? Lagi kasi timing. O yan, bago tayo dyan na question, si Joel Santos dyan. Shoutout to you, guy. Mamaya dyan. Siyempre, punta muna tayo kay Ma'am Ruby, dyan sa may Santa Ana. Ayan, Ma'am Ruby, shoutout to your family. Ayan. Siyempre sa lahat ng ating mga subscriber, mga nanonood na ating vlog. And guys, sa inyo lahat, maraming salamat. At don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Mang Keping to po. Stroke therapy po tayo. Yan. Siyempre, peacemaker to, shoutout. Ayan, Magic 4, marapit na. Dorda, and then twice to beat. Nalabanan natin para dumaan sa butas ng karayom. Tindi lang ng illegal yan butas ng karayom. Ayun natin yung dalawa, no? Bakit? Makatarte na mamaya. Marapit na. Sipati. O, yung kamay mo, medyo relax lang. Yan, hingga na po. Yan. O, yan, makukulong pa, makukulong siya lang, ha? Ang kaway. Papasok. Oh, mapasok. So, yung maganda na yan. Wala na din na. Ano yan pa kiraya? Kiraya. Kaya binalo-halo. Ano yan? Kaya biya. Yay! Thank you! Yay! Akala ko yung sa akin, hindi bigyan ko sa'yo. Yay! Thank you! Alam nila kasi, pag nila, dating ka na. Nandito ka na. Aba. Yan. Eh, mamaya pala shoutout and prayer tayo, prayer for safe kay Maria. Yan, mamaya ang flight niya. Hapon. Gabi? Gabi siya. 9 o'clock. 9 o'clock lang gabi. Yan. Patawag kay Balo. Manila ang mama ka Jenny. Siyempre, Kailangan ng medyari. Mama tatabata ka dyan. Mamaya na. May doon. Hindi mo. Yung kuya, pamalagwanan. Basta mga kanina ay tamang. Ay! Yan. Ayan. Doon na, labas tayo. Ha? Doon tayo. Hindi ka matapos magbasahe. Hindi mo. Therapy ka. Therapy. Diba? Step. Wow na kami. Diba? Step. Hindi ba nga ito niya? Ne? Hindi nga liga ba doon ne? Basic mo na ba? Oo. Basic lang guys. Diba? Basic lang. Anong bagay ba? Basic. Diba? Kaya na. Mga bago. Ayan guys.
guys, siyempre after nating patayuin si Apunoli ng 30 minutes. Grabe ba, no? No? Diba? Sabi na, pinay. Ako. Ayun ba yan? Ayan yan. Eh, nasa ilalim mata dyan. Dyan. Yeah. Yan. Kaya natin siyang patayuin ng 30 minutes. Siyempre, relax natin si Apunoli. Yan. So ito po yung sekreto. Kailangan natin. Ito ka ba, no? Kung ganado ka, pumungsing magalfalo na. Ayan. Alam na yan. Ayos ba? Kailan Les? Mamaya pa? Mamaya. Wow. Kapanin na yung paamang antok ng kuhin. Ako ba? Ano? May mga alam ko, pa. Alam ko, may loko. Tako na rin may stroke po yung kayang-kaya, therapy. Ayun, marami pa yun. Umamira pa lo, di abaw dahil pansit ng ako maluwalo, pinayalo. Iya mo doon, tara, mata. Uy, sets ka pa. Binawal ko, Mario, umalag ka din netong kay kusina. Saan may stroke, umalag ka kusina. Sabi ko, ay, nagtatalakad kayo nang Ito din siguro yung 30 minutes na matala ka. Eh? Uwa. Eh, ala na yung 30 na naman. Eh? Magpas pa, di ba pa rin? Baka o siya. Pinakalam ba? Bote me. Siyempre, kailangan mo. Sa December niyan, mas malaki improvement. Ay, wala, budget pa ka sa bayaman yan. Malakad. Kaya raw ko na yung pangin eh, kaya pala ang December. Kaya raw ko na yung magkangay. Magmarcha na yun eh. Magkarpulin kami ng tigil, magkarpulin. Para ka rin magkarpulin. Diba? Ako na yung stroke. Talagang tikam doon eh. Kita tama ka, no? Patuloy na ako. Alam mo manyari. Alam mo manyari. Kakanyan Yun, niya. may rally ko lang. Okay? Siyempre, di ba, men? Ako tawag yun, di ba? Marakagera. At least mo na yung pamilitan. Oo, dahil pamilya Oo, dati, yung point na sumamakasari pa parang ganyan may Binili ko siyang ganito para hindi ka na maghanap Ginamit ng bote. eh. Oo, ginamit ko. Ginamit din. Thank you. Okay to, di ba? Gusto ko yun, ha? Ginamit Sabi din. mo, Ha? magkano? Secret. Ba? Nakita ko ka, ganda eh. Lagay ko na to habang hindi mo ulan. Ano rote? Ayun go, ikan dile. Ano mga daw na? Yung sino, galing sa mo, ba? Alam niya ang bote. Pagulong. Ako hindi yung mabot kasi yan, alam nila. Na pwede makatayo ng ganito. Susunod na taon. Oo. Okay. Ano? Yan, clarification. Bob, na. Square. Subok na ito. Gulo. Ha? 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 Oo. Talang ba? Talang ba? Talang kalbukat. Oo. Lagi pa. Nung mag-aaral ako ng tubo, manipis ng buhok ko. Lahi nga. Oo, pag pinawisan ka ng ano, pag pinawisan ka sa ulo, nakasombrero ka. Pag naligo ka, nalaman agad. Ano ba? Oo. Sinulog mo? Oo. Pinakalmo ko na. Yan nilaman. Lahat na siguro yung service niya. Kotse na. Susunod yung kotse. Sinuli na ngayon, kanina. Ngayon lang din siya. Nandiyan pa. Napakadami dito yung Kukuha. kukuha. Nakakotse pa rin. Oo, tapos yung isa. Siya. Nakakotse pa rin. Ito siya po ng car. Nakakotse. Susunod na yan. Kasunod na yung buhay boss niya. Pag sa kanya siya plano, tatawain yung anak niya, yung asawa niya. Oo, ba? Kasi kuha yung kotse niya. Dapat dito muna, baka umulan. Oo. Pwede. Diba? Sali, pepanolo na yung maritang
Malita na po, alam mo lang. Saan ka no? Malita na makabalo ba sabi? Ba, may panood ka na ba? Yan yung kotse. Kung hindi lang na itang kotse pala. Gawa nila. Yan. Matang mura na mabasa ito. Kung hindi lang ako ganun nung maglakad, nakakalaw na ako ng direksyon na saan ang magkakakay. Nakakaya naman sa pamangin ko. Pag direksyon mo yan, masakit. Siyempre, ito yung stroke eh. Kasi nga, lagi kang nakahiga ka, nakatuklip, nakatiklog, dapat hindi. Nakabalagtot. Oo, dapat hindi. Oo, tutuin ko naman ganyan. Pagkagisa ko, nakabalagtot na naman. Kasi nga, pinakalitin niya. Nulong! Pinakalitin niya. Pagka-stroke mo, ginagawa niya. Yan na naman yung isa. Dami naman ba? Tatlo ata. Makapasalubon ng tatlo. Wala yan. Hindi mo sanayin na nakatiklog. Ayun, nakababalong pa kasi. Lagyan natin kaya ng premi ko. Kaawit yan. Ay, Diba? pag malakas na sunod, tutuin din yan. Oo. Tutuin yan. Siyempre. Marami na nakikita dyan. Nakabalugtot. Tuwid. Pag lumalakas, nakatuon. O, ganito. Aray! Kasi siya. Aray! Sa video na ito ay isasalaysay ko sa inyo ang Hindi ako makakalakad dito. Ay. Sakit. Diba? Hello mga ate, mga uncle, mga Kaya ina, to my channel. huwag kang wala ng pag-asa. Diba? Kung may tiyaga, may I am very grateful Diyos dahil awa sa tawang. Gawa. Yun, nasabi alam ko. ko marami sa inyo na ayaw sa akin, hindi gusto sa akin. Tapos naman narinig sa iba ko na sobrang toxic na ng vlog ko, dahil puro problema. Kasi mga akong lagyan ng ka-ID. Kapag Sa gabi ang lagyan mo sa na. inyo ng Oo, no? mga Brains. masasayang Oo, moment, parang brains. tingin. Parang brain. Tapos Di ba? tingin niyo yung mga Di kaso, may di pwede. Tapos, Sige. business na, doon kayo tumitingin kapag may na-upload ako ng problema, pero kapag nag-upload ako ng masayang Kaya, mga praise pangyayari, yan ba? ayaw Hindi nyo ba? Diba? Oo. ay hindi talaga natin mabilis ang lahat ng tao. But anyway, it's not my responsibility kung hindi nyo ako gusto. Pero lahat ng naisang dito sa Jose. Everybody, but in Ganito this pa nung wala na sila. ay napayag Namatay yan. talaga ako. Parang late reaction Namatay. yung nangyari sa akin mga entay. Ulo de. Mga nakuhan. Matropa ako late na naiyak ako sa late na rin. Mga naman, ano Tagal din. na binili namin ni Eric yung Nasa may ulit. na yan. Kaya kami pakakita ka ba lang? Hindi mo nandun guys, sabi baba mo, sabi na. Wow. Tapos mo ito isa. Para sumabay na tayo doon. Wow! Masikip. Ha? Siguro nga. Sabagay. Ano, so, Malit lang yun. Kung dito tayo sana. wow! Ano yan? Eh, tatayo na lang si Ludel sa kasi sali. Napakaya. Walang nararamdaman eh. Salba. Pwede sila tatayo. Kaya may pa-sponsor doon si Marie. Aalis mamaya. Nabak lang. Kapay no? Punta na nga sa punta. Habi-dabi. Oo, dali. Habi-dabi. Picturean nyo. Bakit pa sinuglong? May taba yan? May mantika yan? Baka hindi mahawakan nyo. Oo. Wala, may pagtugang ako. Nasa iyo. Ano gawin mo? Kasi makuryente pa yan. Pusyo na. Pitong mo. Buka na. Buka na kasi makuryente pa yan. Makuryente ka ba yan? Hindi ko lang kayo.
Hindi mo niya photo. Yan naman sana mo. Kali na ka mo. Huwag naman sana mo mga dua. Ikay pa. Diba nga? Saan ko ba ba? Nagalas doon na. Saan ko yan ba? Kuryente pa eh. Ay, tagal yun. Basta mo. Di pa ako nakatulog eh. Basta mo. Hindi ka lang ba? Kaya ba, pwede mamaya. Hindi, yun. Sakto sa oras mo ba? Naka-oras na ka. Para mag-check it out. Pwede naman, ito mo na ako ni Mari. Hindi ka naman, mamakunin na. Kailangan matulin yung truck eh. Ganyan, tapos ganyan, kakawin. Ito ko, ano. Abat-chubot-chubig yan. Hindi naman ako makababae eh. Aray! Aray! Ay, masakit yan. Yan ang mga nerves ba? Mga baon yung kuko mo. Yan ang mga nerves. Okay na sa wala. Oo. Kaya yung kuko, yung kuko. Yan. Meron eh. Sakit. Oo. Sakit ay. Dali. Sakit. Baka hindi ako makalakad mamaya. Yan ang tinatawag na reflex. Pag masakit pa ako, hindi ako makalakad. Dali. Pag masakit ang paa mo, bubuhay mo. Yan ang ibig Wala, sabihin. dito na lang ako. Oo. Picture ka lang. Meron ka. Ito ba? Pakiramdam niyan ba? Sa yung sakit na yan, yun ang masarap yan. Oh. Ayan. Ay, masakit. Parang kumulog ba ba? Kasi nga ito na exercise, diba na? Aray, tuhod ko, sakit. Paano? Lagi nakatiklop. Hindi. Hindi na dadiris na kami kay Sara eh. Alaman 10 minuto. Walang ko na naman. Oo. Matigas ang ulam, no? Dito pinatatali ko niya, kaya may tali. Matigas ang ulam? Hindi ang maganda rito ka kay Sally. Kung kaya matulog mo tayo mo ako. Hello, kam. Hindi nantok ako mag-apon, sabi niya. Asan niya? Sakit yung sa akin, sabi ko. Dak. Nasa tamang oras. Ang magaling. Magaling. Nasa oras. Sa magaling kayo, importante. Ay, matanda ito, nakakalakot. Yun, importante, hindi yung tamang oras. Oo. Mahalaw tumatin, hindi mo mapalakad yung tao. Ano? Aba? Nakulintin niyo ba? Dito na kami kulintin ba? Dito na. Pwede? Okay. Mga nangyari, marap ko rin. Dito na kami kulintin. Dito na kami. Mga na ka. Hindi kulintin. Hindi pwede pumunta doon. Mamaya na ba? Magkasi si IP. Yung pagkain, dyan lang yun. Magkasi, may oras. Small, relax. Dudot. Okay. Duduro na natin. Diba? Talang. Dito tayo, no? Hawak mo, big, no? Diba?
Kailangan mo? Kuryente. Dahil doon na lang tayo. Pwede doon. Kuryente dito. Malaki yung view. O ikaw mo na lang ako. Kaya nga, yan na kita. Galing ko. Diba? Ngayon, wala mong klase, diba? Sige, ba klase may tao? Diba? Hindi ba? Diba? Guys, tapos tayo sa ating massage therapy. Siyempre, so talagang sakripisyo itong ating ginagawa. Kasi Ako gusto lang mo natin. sa tipas, hindi ako muli yung right no? Pap, diretso mo. Diretso mo. Diretso. Yan. Diretso yung pap. Diretso. Bob! Meron na? Oo. Okay na, Bob? Oo. Aray. Okay na yan? Lungga mo. Ay, magka-blower ako. Sa akin? Oo, yan na. Tala ko ni Bob. Sige. Ay, yung cellphone ko to. Okay ba? Ayaw, mga Bob, kayo yun. Okay. Bukas, no? Yan guys, so this is 15 minutes. So para ikakat ko na ito. So ito po yung ating updated therapy and some improvement na makikita nyo po for this vlog. Si Apo Noli po before na siya ay bedridden. Again, sa lahat po ng mga subscriber natin, siyempre thankful tayo sa patuloy mga nanonood at sa family po ni Apo Noli na patuloy pong sumusuporta sa therapy ito at sa vlog ito. And thankful shoutout tayo. At syempre, prayer and shoutout tayo kay Marie mamaya bibiyay kami ng gabi, no? Babalik sa Abu Dhabi. Bye-bye. Ayaw ako Abu Dhabi, babalik itong anak-anakan ni Kuya Noli. Ayan. So, hope and pray na si Marie ay makabalik na maayos. Walang problema. Yeah, we will pray. Pag-pray namin siya. At siyempre shoutout prayer tayo sa kanya na maging maayos yung kanyang biyahe. Okay? So hanggang sa muli po, ito po si Moderno Mangkeping 2. Ito po ang ating journey namin ni di Apo Noli Peña. Dito po tayo sa San Jose, Galang, Pampanga. Ano natin sabihin? Nasa Diyos ang awa, nasa tawang? Diyos ang nasa Kasi Diyos ang awa, nasa tawang gawa. Ayan, ayan. Nakakalimutan ni Papa. Ayan. So guys, ito lang ang problema natin dito. Since na meron ng function, meron ng paggalaw yung kanyang upper limb, the lower extremity na lang ang problema natin. So, I combine everything. Siyempre, pinapatibay ko ng 2 exercises
para makita ko naman yung stability ng kanyang lower limb. So sa tulong at awa ng Diyos, ang aming ginagawa ay thankful tayo dahil mayroong improvement. Hanggang simuli po, ito po ang physiotherapy. Ngayon po ay May June, May pala. May po ay May 5. May Ayan, 2026. Ayan. So this is the updated therapy of my before bedridden and now is great improvement for my speedy recovery program. Araw-araw po itong therapy ito na umabot na po ng 22 months and 23 days. Ayan. Sa muli po, ito po si Modernong Mangkeping 2 Stroke Therapy. Kasabi sa inyo na sa Mark 11:22, whatever you ask in prayer, believe that you have received. And Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Siyempre yung aking favorite verse yan, yung Mark 11:22, have faith in God. Ayan. Sa lahat po ng ating problema sa buhay, sa ating mga ginagawa, tandaan niyo po, mahalaga po ang faith in God. Ayan. God bless guys.